I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga Francis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay tayo ay magsasalo-salo dahil yung pong aking bayaw birthday niya ngayon, yung aking bayaw na Apple. Yan, happy birthday Kenji. Ayan, wish ko lang na panamahabang buhay, tapos more blessing to come. At maraming salamat sa mga sinishare yung pagkain sa amin. Ay, kagaya ngayon, ayan. At happy birthday sa lahat ng may karoon ngayong Mayo. Advance happy birthday din kay Atetes. Tapos kay Foreigner Germs, happy birthday sa iyo. At happy birthday sa akin sa May 9, yan, birthday ko. Advance happy birthday na rin kay Maria Uno. Ayan, sis, happy birthday sa iyo. Yan. Katabi ko si Papa Bear. Ayan, at tara, tayo po kumain, pagsalo-salo po natin itong pagkain na nandito. Tara po. Kechi, happy birthday! Happy birthday sa'yo. Bye-bye. Kakain na ako. Kayo po tayo. Nakapasok yun? Sarap po ng ice cream. Yung flavor po niya, mais, keso, langka.
Happy birthday po Tito Kenji. And wish ko po sana po magkaroon po kayo ng good health and more blessings. At salamat po sa mga blessings na binibigyan niyo po sa amin. Happy birthday po Otto kasi wish ko po magkaroon po kayo ng good health at maraming salamat po sa binibigyan niyo po sa amin mga blessing. Enjoy your day po. Happy birthday, Otosa. Love you. Ingat ka po palagi. Ayan. Happy birthday, Otosa. Ingat ka po palagi. Happy birthday, Otosa. We love you. Busog na ho kami. Ayan, dami namin pagkain. Ayan. At shoutout po sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, NF Ako Official. Sana po, ini-invite ko po kayo na makapag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Paki-like po yung mga video na mga mapapanood po namin. At pwede po kayo mag-comment. Kung may mga katanungan po kayo regarding sa mga video na mapapanood po ninyo, i-comment nyo lang po sa baba. Yan. At shoutout po sa mga may birthday ngayon, May. Magmula nung May 1. Yan, happy birthday sa atin. Kasi May din po ako. Yan, ang birthday ko po ay May 9. Yan, happy birthday po sa aking bayaw, kay Kenji. Birthday po niya ngayon, May 4. Tapos bukas naman po, May 5, birthday naman po ng aking hipag. Si Ate Etes, happy birthday sa'yo. At May 6 naman, yung idol ko sa Facebook at saka sa YouTube, si Foreigner. Ayan, Foreigner, ayun. Happy birthday sa'yo, birthday niya sa May 6. Tapos sa May 9, ako naman, magbe-birthday. Ayan, sunod-sunod daw yan. Tapos yung anak ko naman si Prince, ayan, birthday naman niya sa May 19. Yan, anak, advance happy birthday sa'yo. Tapos sa May 26, birthday naman ng aking kapatid na si Maria Uno. Tol, happy birthday sa'yo. Advance. Ayan. Sa atin itong buwan na to, itong Mayo. Ayan. Sa mga magbe-birthday po ng Mayo, ayan, happy birthday sa ating lahat. Ayan. So, enjoy natin itong buong May, itong buong buwan na to. Sa atin to. Tapos, ayan, ito na po tatapusin yung ating video. Shoutout po sa mga kapatid nating FW dyan. Lagi po kayong mag-iingat at maraming salamat po sa mga support na binibigay po ninyo sa akin, sa aking YouTube channel, NF Ako Official. Saan man po kayong panig na mundo na roon, lagi po kayong mag-iingat and God bless!